better half of Madam Kaesra, Mr. Tugay Tag, to dance an Aminudu number. And he will be paired by the Honorable Councilor Antonia Cablao. Okay, Maestro, music please. Nga pinayungan ang may dawin ay hinipag-iman ay mugsugla inihan mapurang ito halawaan ang inaw umulan pagpuran hanwat ang agin sa prati congressman halana itsahipangan mamunuta kung diri bata mo sindigan ni hapangan kala ay lamo pa rin masunod na magpupurat sa pastilan bisan pa umuran ay pakanan ay pamayungan alala itsahipangan mamunutan kung diri bata mo siligan ni hapangan kala ay lamo pa rin masunod na magpupurat sa pastilan bisan pa umuran ay pakanan ay pamayungan. Masunod na mapupurat sa pastilan bisan pa umuran ay pakanan ay pamayungan halana itsahipangan mamunutan kung diri bata mo sinigang ni hapangalan ay lalo paligid masunod na mapupurat sa pastilan bisan pa umuran ay pakanan ay pamayungan. Pagkailahin tirang magsayaw at pamustura ay ahay ay pasiganahan pahira hindi lang pagkala halana itsahipangan mamuna kung diri bata mo sinigang ihaman kala ay namupaligid masunod na mapupurat sa pastilan bisan pa umuran ay pakanan ay pamayungan halana sahig. Alright! Thank you so much, Mr. Togay Tag, our visitor all the way from Turkey.